Welcome to this week's edition of Basagan Trip. I'm Leloy Claudio. I teach history and literature at De La Salle University. As always, kung meron kayong komento, you can tweet me at Leloy Claudio. So ang issue na gusto kong talakayin ngayon is yung issue ng candidate selection at yung kaakibat din nun ay yung issue ng voter education, which is a very problematic term. Kasi pag sinabi natin voter education, a lot of people who engage in voter education assume that the people are dumb at dahil doon dapat silang bigyan ng education. But on the other hand, kahit masama yung connotations ng voter education, we cannot give up on it because it's a very important decision and people need to talk about it. And in order to talk about this very difficult issue, namin kung very difficult, kailangan ko ng katulong. At yung tutulong sa akin na pag-usapan ng issue na to is my first ever returning guest and my favorite tita of deliberative democracy. Yan ang kanyang research. Paano ba pinag-iisipan ng demokrasya? Si Nicole Curato. Welcome back, Nix. Hi, Paps. Hi. Kamusta? Okay naman. Okay. Terno pa kami. Super. Hindi yan sinadya. Oo. Okay, so let's dig right into it. Voter education. Should we engage in voter education? Is it inherently elitist? Are there contradictions in this notion? And how do we reach out and talk about voters and voting for people in a non-judgmental, non-elitist way? I think kailangan natin simulan yung discussion dun sa konteksto na sino ba yung pagpipilian. Kasi karaniwan, sinisisi yung botante na bobotante, hindi nag-iisip. Pero paano ka naman makakagawa ng magandang desisyon kung una sa lahat, ang daming basura na tumatakbo? So I think yung accountability una sa lahat is dun sa field ng mga kandidato na tumatakbo. Pero given na yan, andyan na yung balota, konti lang yung pwede nating pagpilian, paano ba tayo boboto intelligently? I think dun lang sa perspective ng deliberative democracy, isa dun sa parati nating sinasabi is, ang demokrasya ay hindi lang pag-cast ng ballot. Ang mas mahalagang proseso actually is kung paano natin pinag-uusapan yung boto natin before we cast that ballot. How do we deliberate about our choices? So maganda na gina-justify natin sa isa't isa kung sino yung bobotohin natin at hindi lang basta secret ballot na parang wala ka ng accountability sa kahit kanino. So what you're saying is yung elections are an opportunity not just to cast a vote, pero para makipag-usap. Sino dapat ang kausapin natin? Well, una sa lahat, accountable tayo sa isa't isa. So sa'yo, pwede kong i-justify kung sino yung mga tita at tito na gusto kong botohin at hindi natin dapat botohin. So I think mahalaga yun. Ikalawa, hindi lang naman dapat yung binoboto natin is yung mga tao na sang-ayon sa lahat ng pinapaniwalaan natin. I think that's also an important qualification. Kasi wala namang kandidato na sobrang sakto lahat ng perspectives niya sa pinapaniwalaan natin. I think minsan mahalaga nga bumoto ng kandidato na medyo magkaiba ng view kung sa tingin natin may mako-contribute naman siya dun sa discussion, halimbawa sa Congress o kaya sa Senate. Pupuntahan natin yan mamaya, how to vote for imperfect candidates. Yes. Pero ikaw mismo, when you're making your decision, what are the things that you take into consideration? Una sa lahat, siguro, yung premise ko talaga is wala namang perfect na kandidato. So, I think kailangan meron tayong weighing or panunukat kung ano ba yung values na mahalaga para sa atin. So, I think pag-usapan na natin yung how do we choose among imperfect candidates. Aminin na natin, wala namang perfect na candidate. So, karaniwan yung mga voter education program, sinasabi, pumili ka ng hindi corrupt, pumili ka ng magaling, pumili ka ng edukado, pumili ka ng may malasakit sa tao. Hindi yun nag-e-exist. Yes. Walang klaseng taong ganon. Parang pagpili ng jowa yan, di ba? Intersection, walang nag-i-intersect sa matalino, guwapo, interesting, hot. Hindi siya nag-e-exist. Pantasya yan. Therefore, ay, grabe, cynical si Madam. so, pagdating sa kandidato, pantasya din yan. Walang perfect na candidate. So, pag-usapan natin yung imperfections na pwede tayong mag-compromise. Halimbawa, Paps, boboto ka ba ng kandidato na ang ganda ng legislative track record, ang daming nadalang pera sa probinsya niya, pero corrupt? Or pipili ka ba ng medyo hindi politically savvy, walang madadalang pera sa probinsya niyo, pero slightly magnanakaw? Or sobrang linis pero incompetent, walang experience. Ang dami ring kandidato na ganyan. Or ang dami sa akin personally, yung mga malilinis na kandidato pero sobrang conservative naman, sobrang hyper-religious, anti-RH, anti-divorce, pero hindi sila magnanakaw kasi maka-Diyos sila. Yung mga ganyan, nahihirapan ako sa ganyan. Or may mga kandidato na hindi ka sumasang-ayon sa voting record niya sa Senate or sa Congress, pero oppositionist. At kailangan natin ng oppositionist ngayon kung hindi ka sumasang-ayon sa Administrasyong Duterte. Paano natin yun susukatin? So I think yung first suggestion ko dyan is isipin natin kung ano yung kailangan natin ngayon at ano yung mga values na mahalaga sa atin at alin yung mga values na pwede tayong mag-compromise. Pero hindi doon titigil yun dahil nga walang perfect na candidate. Ang mahalagang mangyari is pag nasa posisyon na sila, pipili din tayo ng kandidato na handang maging accountable dun sa mga mamamayan. Eh, paano natin malalaman kung handa sila? Because they're all gonna promise the moon anyway during this election season. Maraming
I think indicators. Halimbawa, magaling sigurong makaboto ng kandidato na nag-e-engage sa constituents, whether sa Twitter, sa Facebook, face-to-face, yung mga responsive na kandidato. Para sa akin, isa talagang mahalagang batayan is kung yung kandidato sumasali sa public forum, sumasali sa debate. Hindi yung porke leading ka na sa Senado or leading ka na sa Congress, hindi ko na kailangan yan. I think indicator yon na handang magpaliwanag, handang mag-deliberate yung kandidato kasama ng mga mamamayan. So I think that's one indicator. Marami sa kandidato natin tamad, di ba? Tatawag na lang sa radyo, di ba? They're in their underwear, they're in their bed bagong gising. Hello! Di ba? Tatawag na yun. And they think that's okay. I think important pa rin yung personal touch sa politiko eh. Exactly. That they make the time. At handang humarap sa tao. Napansin natin to sa sarili nating fieldwork nung ginawa niya yung Vote of the Poor at sa sarili din naming fieldwork sa Tacloban at Marawi. Parating sinasabi na mahalaga yung mga politiko na bumababa. Not because of patronage, not because bibili sila ng boto o manliligaw, pero dahil handa silang makipag-usap sa mga tao na may mga hinihingi sa kanila. Say what you will about the president, and of course, I don't like the president, but ginawa niya yun. That's one of the reasons why he won, among other things, right? But bumaba siya. I remember sa amin, may forum before sa Lasal, halos siya lang yung nagpakita among the major presidential candidates, which means, you know, there was something, at least at that point, that seemed sincere about the candidate. Other criteria. I think yung isa pang criteria din is, nabanggit natin kanina, yung importansya ng candidates na kung ano yung dinedemand ng current political moment. So maraming kandidato, halimbawa, na hindi pa naman masyadong subok dun sa tinatakbuhan nilang posisyon. Pero iisipin din natin, ano yung pwedeng makontribute ng kandidato na to kung sa Senado man or sa Kongreso. Meron kasi tayong impression na sa government, ang pinakamakapangyarihan ay presidente. Not necessarily. Co-equal branches of government yan. So kung ang vision natin ay isang legislature na kasing lakas ng presidente, na handang maging tawagin ng presidente na accountable kung hindi man nagiging well-performing ang executive, baka kailangan ibahin din natin yung composition ng Senate. Siya nga pala, di ba? Mahilig tayo mag-usap tungkol sa mga boto natin, pero can you speak a little bit about why we need to talk about who we're going to vote for mayor, who we're going to vote for konsehal, ganyan, yung mga local government positions na hindi kasing marquee ng presidente or senador? I think mahalaga yon, lalo na ang konteksto naman natin sa pang-araw-araw ay ginagalawa ng mga mayors natin, di ba? Sila yung gumagawa ng everyday decisions, whether kukuha ka ng dokumento sa City Hall, magbabayad ka ng tax, sila yung kaya makapag-streamline ng bureaucracy. Pero dito na nga papasok yung mga contentious na value judgments. I'm a Makati City voter. Dalawang binay ang pagpipilian ko. So, paano natin to pipiliin? Ano yung criteria na kailangan natin gawing batayan? Honestly, I'm clueless. Kasi kung ang dynamic lang ay wag tayo boboto ng dynasty, ibig bang sabihin hindi na ako boboto? Kaya nga. And I really have to educate myself dun sa mga tao mismo sa Makati. Ano bang nangyari nung term ni Mayor Abby? Ano ba yung nangyari nung term ni Mayor Junjun? And I think that's how we can educate each other. At ang mahalaga doon, makipag-usap tayo sa mga botante na hindi lang natin kasama sa parehong condo building, parehong gated community, or kung kapitbahay lang natin or sa school. Sana mas mag-reach out tayo dun sa ibang communities na kasama natin dun sa city. Pag-usapan natin, kunwari lumapit ako sa'yo, hihingi ako ng advice, at hihingi talaga ako ng advice. Take me through the process. Meron akong 2 kandidato, hindi ako ganun ka-sure kung gusto ko sila, pero I'm almost ready to vote for them. Okay. Yung unang-una, si Gary Alejano. Yung pangalawa, si Pia Cayetano. Kaya ako gusto kong iboto, kaya hindi ako sure about Gary Alejano, kasi gusto ko siya as an oppositionist. Napaka-daring, napaka-tapang, napaka-galing. Pero yung kanyang social policy, medyo conservative para sa akin. I don't think staunch advocate siya ng RH. I don't think staunch advocate siya ng divorce. Si Pia Cayetano naman, baliktad, di ba? Pro-Duterte. Pero, kasama ko yan dati dun sa RH movement. At saka nangako siya na pag nakatungtong siya ulit sa Senado, ang una niyang gagawin is mag-advocate for the divorce bill. So paano? How do I square that difference? Yun na nga yung sinasabi ko kanina, no, Paps, na parang weighing ng values. Para sa election na to, ano yung pinakamahalagang issue sa'yo? So dun sa Gary Alejano example, actually I agree with you. Hindi ako sang-ayon sa marami niyang policies. Pero yung laban na ginagawa niya sa Kongreso, yung laban na ginagawa ng Magdalo, kahit pa sabihin natin pro-Duterte ka eh. Kung iisipin mo yung konteksto na dapat ang Senado kayang sumagot din sa presidente kung may excesses siya, baka nga effective na senator siya. Ang sagot ko doon, kailangan nating i-evaluate kung si ngayong Congressman Alejano is accountable ba siya pag sinisita siya ng electorate. Pag meron siyang boto na hindi natin nagustuhan, tapos binalikan natin siya na hindi kami sumasang-ayon sa'yo, responsive ba siya? Kaya ba niya makipag-engage sa atin? So I think yung point lang doon is, hindi naman dapat talaga nagmamatch kayo sa lahat ng bagay. Mahalaga din na kaya niyang depensahan yung posisyon niya at kahit hindi ka
nag-a-agree, at least naiintindihan mo kung bakit niya yun binoto. Okay, yung flip side, si former Senator Pia Cayetano, now representative. Sobrang hirap din nito Okay. kasi believer din ako na mahalaga yung konteksto ng everyday sexism. Kasi kung titignan natin, ang ganda ng legislative track record niya pagdating sa women's rights, no question. Pero kung siya rin yung same person who said, I don't naman want to be called manang. Parang, teka lang, for me, mahalaga yung everyday sexism. Sa tingin ko na pag binabastos ng presidente yung mga babae through his language at dedepensahan siya ng isang senadora na inadmire ko talaga dati, parang sa akin problematic yon. So I think we have to weigh our values again. Ano ba sa tingin natin yung mas mahalaga dito? Yung isang may track record o yung hindi kayang depensahan, yung pang-araw-araw na laban ng mga babae? Would it be acceptable for you kung sinabi ko, bahala na, I'll just vote for both of them para mapuno ko na yung 12 kasi hirap na ako eh. Okay din naman yun kasi nga yung context natin is wala namang perpektong kandidato. So I think that's not really... Naniniwala ka ba na dapat sa Senado buuin natin yung 12? I think so. Dapat nga nirarank sila lahat. Sa ibang electoral system, nirarank mo lahat ng candidate from pinakagusto sa pinakaayaw. I think mahalaga yon kasi nafo-force din tayo bilang botante na i-weigh kung ano yung values natin. I think our ballots are not just about the candidate. It's really a reflection of who we are as political actors. So parting shot para sa ating mga confused voter. Number one advice that you can give them coming into this election? Let's talk about our choices. I know it's a secret ballot, but I think there's also value in discussing and justifying people we are voting for and why we're not voting for some candidates. Maraming salamat, Tita Nicole. Sa ulitin. Thank you. Bye-bye.